Good morning mga ka-JMC. And so open na po ang ating shop na yan, Tuesday. And so 9 AM to 5 PM open po ang ating shop. Ayan po kung kayo po ay naghahanap ng bilihan ng bisikleta. And so napakarami pong choices dito sa atin sa JMC Bikes Bicol, no? At the same time meron din po ako mga bagong deliver. Ayan, so ito po mga for assemble po natin mamaya. Unti-untiin natin yan. And so sa mga naghanap ng fixed gear, available na po sa atin dyan. One offer fixed gear. Ayan po ay 5,500 pesos alloy frame na po yan. Ayan, so dito and sa taas na sa mga road bike natin. Ayan po yung mga price na sa papel. Ayan, Promax PR30 road bike, Kinetic DRK-8. Yan, Promax PR20 gravel bike. Yan po, kung mapipili nyo po, no, kung kayo naghanap ng mga budget Bripster or STI, ayan po si Promax PR30. Okay. Ito naman, and yung Promax PR20 available sa atin, Gent Aurora, Gent 107 o Gent G700C. Gent GT 700C available din po yan dito sa atin. Ayan po, available sa mga tatlong kulay pa, white, gray with orange, tapos black with white. Ayan po, no, ay may mga discounted price din tayo dyan sa mga walk-in. Dito po ay less 300 pesos pa po once na avail po kayo dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Located lang po kami, ayan, San Francisco, Ocampo, Camarines Sur. Tapat lang po kami ng Shell Gasoline Station. Madali po kami tandaan. Pwede nyo kami i-Google Map, JMC Bikes Bicol, or dito po mismo ang Shell Gasoline Station sa tapat lang po ng ating shop. Ayan po, meron tayong Agent X Exceed. Agent X Velo road bike. Ayan, sa mga naubusan ng Classic R-Type, ayan po, available din itong Agent X Exceed natin. Pares lang po din ng design. And sa price naman mas bababa siya. Promax PR40 available din sa atin. Ayan po, sa taas po ay mga road bike. Dito naman sa baba yung mga mountain bike natin. Ayan, meron tayong Gent Sport 4,300 pesos, Gent 4,600, Cyclone na alloy 5,600 pesos, Kinetic Vulcan 5,800 pesos. Ayan, Crosta. Ayan, may tunog mayaman hubs 9,200 pesos lang yan. Size 26 po yan. Then Avia M024 8,000 pesos. Hydraulics brake na po yan. 27.5. Ayan si Gent Cyclone. Ayan, available din sa atin 6,000 pesos. MTB size 27.5. Kinetic Race 5,000 pesos. Ayan, sa kung naghanap ng 27.5 na mountain bike. Ayan po ay 5,000 pesos lang po yan. Rhino King 5,600, 27.5. Promax PR ayan, PM18 ay PM17 6,800 pesos lang po yan dito sa atin. Then Promax PM18 1x9 speed. Yan, 27.5. Available din tayo sa 29er. And sa mga pambata, available din tayo, no? Yan po, mga size 16. Yan po ay good for 4 to 8 years old. Yan, pang babae, pang kay ate, pang kay kuya. Ayan po isang sample ng bagong dating sa ating pambabae. Yan, sa naghanap ng purple. Yan, marami pa po yung purple dyan, no? Na mga for assemble, purple, pink. Tapos mga pangkay kuya din, available din yan. Yan. So marami po, no? Good for 2 to 4 available sa.
Available din sa atin yung mga kids bike 2 to 4 and 4 to 8 years old. Available din sa atin yung push bike. Yan po ay good for 6 to 36 months. Tapos ito yung twist car. Yan. So ito po 7 ano lang to? 899 pesos lang po yan. Si twist car natin. Okay, so mga naghanap naman ng MTB. Meron tayong nakasale, no? Ito si Totem Musketeer and Totem Flex. Less 1,000 pesos once na nag-pick up po kayo dito sa atin sa shop. Ayan po, less 1,000 pesos na po yan. Ayom, size 29er. Ayan, 7,000, naka 1/9 speed ka na. Promax PM17. Ayan, 29er. Promax PM18. Ayan po, available. Yung isang kulay nandun kanina. Ayan, si Den ito Tosik X-Force 29er. Yan po 1/10 speed cassette type. Ito naman Promax PM 18. Ladies bike size 26, may basket and carrier. Yan, 5,000 pesos lang po yan dito sa atin sa GMC Bikes Bicol. Mini mountain bike. Yan, so mga naghanap ng mga mini mountain bike dyan, may suspension port, naka disc brake. Yan, so marami po kayong pagpipilian. With shifter, available din. BMX with basket and carrier, available din dito sa atin, mga BMX. Yan, so pili lang po. Yan naman po ay good for 8 to 14 years old. Pang kay ate and kay kuya. So yan po. So pili lang po kayo. So pwede kayong pumunta dito para ma-avail yung discount natin. Sa mga pambata ay mayroon tayong discount less 200 pesos sa mga walk-in customer. Exclusive lang po yan sa mga walk-in customer. At the same time sa mga malalayo, available din po yan sa ating TikTok shop, GMC Bike Shop Bicol. Yan, nagsiship nationwide po ako mula Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan, standard shipping po 3 to 7 days, depende po sa location. Ayan, processing natin, pag na-order nyo, process natin agad para mapa-ship out. Ayan, sa mga gusto rin magpaayos ng bisikleta, available din tayo sa parts and accessories dito sa atin sa GMC Bikes Bicol. Ayan, so ayan po, kung kayo po naghahanap na ulit ng bilihan ng bisikleta, ay napakaraming choices para sa inyo. Abot kaya for service sa school, pantrabaho, available tayo dito. Ayan po, napakarami yung pagpipilian dito sa atin sa GMC Bikes Bicol. Medyo masikip lang po yung pwesto natin, pero ayan po yung pagpipilian nyo, napakarami. Okay, so maraming salamat po. Yan na po muna yung update ngayong umaga. Unti-unti natin yung assembly natin ng mga road bike. Kaya sa mga naubusan din ng mga road bike nating 4,500, yung Gent 106 at dyan po for assemble pa. Okay, unti-unti natin. Sana matapos natin to ngayong araw. Pero marami-rami to. Okay, so yan na po muna yung update ngayon. Maraming salamat. Thank you po and God bless po sa inyong lahat.